Hello, good evening. Hello, boy, dear sister. Miss Jaime. Requested po para po kay Mr. Sahlan 19, origin from Indonesia. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo. Labis kong dinamdam, pag-ibig ko'y bigo. Siya'y umibig sa'yo, sana'y mahalin mo, katulad ng pagmamahal ko. Nilimot niya ako nang dahil sa'yo, dapat kong tanggapin sapagkat palad ko ang kaligayahan niya ay nasa sayo. Ang lahat ay matitis ko. Di ko sukat akalaing ganito ang ating daramdamin ng puso ko. Ano nga bang mayroon kang wala ko? At siya ay nakit sa'yo. Nagsusumigaw ang aking damdamin, at pagluhay di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Nilimot niya ko nang dahil sa iyo, dapat kong tanggapin sapagkat palad ko. Ang kaligayahan niya ay nasa sayo. Ang lahat ay matitis ko. Di ko sukat akalaing ganito ang ating daramdamin ng puso ko. Ano nga bang meron kang wala ko? At siya ay nakit sa'yo. Nagsusumigaw ang aking damdamin, at pagluhay di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ito? Nagsusumigaw ang aking damdamin, at pagluhay di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Pleasure the best. Thank you. My dear sister, salam family in Filipina from Indonesian country. Dulwood Brotherhood. Treasure Quest, Salamat. Mr. Sahlan 19. Thank you.